Membership card. Nag-renew siya sa iyang card. Diba? Okay, lain din sa SNR te. Di ka ka-purchase of di wala kayo membership card. Nana sila kaayo now. Strict. Thank you. Ay, sorry sir. Thank you. Uy, isa ra kay wala ti kwarta. Isa ra. Dai, ganan ti kwarta. Pila man na? 95,000. O isa share ta ha, di na sa ko share. Sige. Chocolate. Ito na tao yun, ti kwarta eh. Wala naman nakalit. Wala naman pobre nga ngilas. Dalawa na lang di. Oo. Anak. I received 6,500 now. Wala na. Grabe ang grocery. Chicken roll o kung sa man? Fries? Try natin lang milk tea o kaya. Kung billing sa Globe, di ma-open. Ano, mo? Hindi siya. Hey, mani. Kapoy magkutsara ko. Ito lang milk tea. SNR siya.
Wintermelon. Meh. Lami gyapon. Okay po, 99 pesos lang siya. Kuha ni siya, ay, kailangan di ka mag-extra pearls, extra cream cheese. So, na siya yung cream cheese, guys. For only 99 pesos, so not bad. Okay na kaya po siya sa yung price. Kung nakulangan lang ko gamay sa creamer, pero okay na kaya po. Hey, ganing ambassador ka sa ano. Mahulog. Ngayon to, guys.